May pili ko na. Bisan lang maraksutak ko yan. Bisan lang maraksutak ko yan. Bakit? Bakit? Kaya parehas kami. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever till I met you. Usually don't be falling fast. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you love me was to get. Ice water ka ba? Bakit? Pasirita daw. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Pusa ka ba? Bakit? Meow, meow. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ina? Uy! Oh! Tarukat Skyflex. Very ka kontrolado pin feelings. Bakit? Anytime. Pwede ka maruya. Ayaw! Alam mo, para kang bumbilya. Bakit? Kasi mukha kang tae. Alam niyo kung bakit palang nagkakagusto sa amin? Bakit? Bakit? Kasi nung umulan ng pagbutuan, kapilat kami. Eyo, punta, dictionary na lang ako. May parang natanan na word. Maharam ako. Pero kung naging dictionary man ako, parang uhuli. Hey guys, punta dictionary na lang ako. May parang natanan nga word. Maharam ako. Pero kung naging dictionary man ako, waray ka dito. Kaya ano, waray ka meaning ha? Sige, sindi hanggang sa masabog. Ibalot mo lahat, salpakan mo na ang tube. Huwag kang mahihiyak. Maharam ba ka mo nga? Nasira ako no? Iba ko ka mo. Ngingit na kita yung mga bigo ko. Yo. Girls! Kaya ano nagbibili ka mo? Hinano? Bakit? Unawan ba? Siyempre. Yo. Girls! Kaya nagbibili ka mo dag ko nga naglawa. Kaya na, ano? Pasensya ang handog mo.